Yeah. Wala. Ayaw mo. Yawa, kasihan ka rin lapok. Sunda dito tako. Yawas. Kitan pa kayong langgam. Oh, ando ah. Post naman sa YouTube. Oh ah. Kitan ka sa YouTube ano eh. Kumanang ang pilon. Oh. Una pa lang matutong gamit sa kapan, papel. De. Sige, papel ako, Ray. Kaya ko doon, Ray. Saka sa kayo! Saka na! Gago ka. Ah, wala na yung sangkot, di mo saktan. Badanlog ko ba? Mabuyan ko na eh. Lubong man dyan sa luyuta na yung silpunan na eh.